Hello everyone, it's me, KRISTIANO Pablo, and welcome back to my channel. And before we start, kindly give us a big thumbs up and subscribe for more videos and click the notification bell to be notified when a new video will be uploaded. And magsugod na ta sa atong video karon nga Never Have I Ever. So karon na sugdan na nato ang atong first nga question. Ay, first the question kanindot ba? Ang atong first nga question ba tawag niya? Statement or testimony? First na tong kuan is drank a pee. Wow, kanindot jud sa pagsugod. Sugod pa lang. Kababuyan na. I have never. Di maklaro. I have never guys. Kinsa ba mo inom og ihi? Ang baboy. Ay. Okay, number 2. Number 2, wore a dress. Masa mo na inyong gipong question sa ako? I have never, wala pa, and wala po'y plano. Gago. Dayon ang next guy, gone to zoo. Gusto ko madto ta. I have never pa, wala pa gyud, wala pa. Gusto ko madto, kansa ba libre? Tapos ang sunod, guy, bought bookmarks and posters. Siguro koan, I have never. I have never. If kanang nakamagat niya, wala na mo sa mga posters akong pambaliton, sa mga bookmarks akong pambaliton, and everything like that, stuff like that. Wala pa naman good, very good. Okay, number 5, used a dumb pick-up line. I have never. Wala pa man ata ako nakapag pick up line. Siguro jokes, yes, jokes. Pero pick up line wala pa. Di man uso sa ako ang pick up line. Dili siya ice cream. Basta dili siya kuan sa ako ang pick up line. Dili siya na nakauso sa akong self. Wow. Okay, next. Try to see how many marshmallows can fit to your face. Patawag basa. Balik. Try. Okay, next. Try to see how many marshmallows can fit to your mouth. I have. Oo. Nagkuhan man ko, ito mo sana, chubby bunny. Chubby bunny. Nag-chubby bunny mo sa una, pero wala na mag-videoan to. Wala na. Ito, nakapalit ako dako kay nga mga marshmallow. Pagkaban akong sulod sa baba. Pilat lang sulod. Mga kuan, mga 7, 8. Wala ko to. But lang pila to. Basta, mga inato nga mga numbers. And next, kay ugly cried for no reasons. I have. Ito pila na. Eh, kuan. Wala lang. Kanang past niya na ako nga mga post sa Facebook. So, ito mga friends na sa Facebook. Diba ka mga drama, chuchuenan na mga kasakit sa kinabuhi. Basta wala mo tayo rason good. Sa kanang mga seryoso dira. Kinsa na dira. Hello, kinsa na siya dira. Hello, kinsa na sila. Hello. Okay, next na to. Kay ang Down the Lava Walk. Oy, amazing. Uy, kapila na. Oy, katong nakakuan pa lang jud. Nakapila na ko. I have na siya. Kapila ko nakabuhatan na. Okay, next kay slapped a person. Hello, kapila na. Grabe, kapila na jud na. I think more than 10. Sa mga tao nga ako nalaparo, sorry gid kayo, grabe. Pero naman po yung mga rason katong isa sa mga rason dito katong kinahanglan ako laparohon for the play, kinahanglan ako laparohon because naigi-perform. Inana lang mag mga laparo pag mga nalaparo in personal. Sorry kayo. Sorry kayo sa inyo ha. Next na to dira kay ang being a hypocrite. I have never. Ano kinahanglan man ako mahimong hypocrite if mo gito akong self, mo ako ang magpretend ta na banal kay mga kinabuhi inana, pero di ay ang next guy stayed up all night. Hello, ikapila na. I have. I know. Isa
isa lang dito siya kagabi. Grabe. Like, nagkuhan mo good ko ato. Mag-storytelling sa kuhan niya. Ato siya nga day, examination day. Diba ang among examination day is Thursday and Fridays. Thursdays, kay akong gihuman ako ang among short film nga project. Tapos, wala akong natulog kaya akong gihuman ang amo ang project. Pag ako man, to ni eskwela ko nga wa ko'y tulog, man examination na mo. Wala ko nagtuon. Lami kasi kung ginabuhi gyud, grabe. Bilang ko to pag wala ko nakafocus sa exam kay grabe like wala ko'y tulog, like grad kay wala kay tulog, grabe sakit kay sa akong sense lang ko arte. Okay, ang last na to kay ang did not take a bath for more than 2 days. Sorry ko yung I have. Sa maura to siya, no? Mauto yung gihuwat sa ako nga magimokog never have I ever, mga people. And mga to siya, if you like this video, kindly give this a big thumbs up and subscribe for more videos and click notification bell to be notified when a new video will be uploaded. Please comment down below and share this video to your friends, and don't forget to follow me on social media accounts at Cristiano_Pablo. Again, this is Cristiano Pablo saying, ayaw problema, huna-huna, kung sa mahimong solusyon na. Smile, good dapat happy lang, diba? See you in the next video. Adios. Hale! Singatapok kay ko, kay dire. Hi! Dino.